So, okay, kakatanggap lang namin to ngayon. Medyo complicated siyang gawin kasi wala siyang manual. And napakahirap i-assemble. Tsaka flat na flat yung surface ng cable na to. But the good thing is, kahit wala siyang manual, is may mga dotted siya dito. Which is nag-i-indicate na dito mo siya maaaring ilalagay yung screw. And okay. So medyo magulo, pero susubukan natin i-assemble to. Okay, bubuhin lang natin siya. Nakikita nyo yan. Kasi nasa gawin. Ano ba yan? Sige ka. Ito ka man. Ano ba yan? Doon ka na doon. Dali na. Okay. Lagyan lang natin dyan. Okay, huwag ka na iyak. Ito yung first step. First step yan ha. Okay. Tapos i-screw natin siya. Okay. Yan. Okay na kaya yan. Tingnan natin. So nakikita nyo na nasa loob na siya. Yan. Lalagyan na lang natin siya ng screw. Ayan. Ayan. Okay. So for now, i-screw ko muna siya. So medyo mahirap kasi the same time na i-screw mo siya tapos naka-video baka matagalan. But again, tutusok mo lang naman yung screw dyan. Okay. So, okay, ayan. Ginawa natin, pinahiga muna natin siya. Ayan. Para mas easier sa atin yung mag-screw. Okay. So, pinakauna ko in-screw sa gitna. Okay. So, dito, hindi mo kailangan kaagad na higpitan. Luwagan mo muna. Later on, pwede mo naman pagkita. Okay. So, yan. Tapos, nakabit mo rin yung kabila. Okay. Ayan, medyo mahirap kasi kapag nakaganyan. Pag nag-screw ka, ganyan yung postura. So, kailangan nakadapa talaga to para mas yung force madidiin mo siya. Bibi, wag makulit. Okay, hawakan mo to ha. Hawakan mo yan. Okay. Huwag mo lilikot na. Kael! Stop! Ano ba? Masali pa tong bulinggit na to eh. Pag mo hawakan mo lang. Tapos, dahan-dahan mo lang siya i-screw. Ayan. Okay. Ayan. Okay. So, ganun lang gagawin nyo, okay? Hanggang mabuo nyo siya. Okay, after nyo siyang mabuo, ayan, buo na siya. So, I mean, nakakabit na yung 4-side na braces niya sa bawat corner. Pagkatapos nyo siyang mabuo, para sa akin, mas maganda kung i-align muna natin itong mga haligi niya or yung poste niya. But before that, kailangan salpak nyo yung plastic dito sa ilalim. Protection niya yun para di magasgas yung semento nyo or yung tiles nyo or yung sag nyo. Okay? So, kailangan nakasalpak. Kung wala pa, kailangan ilagay. Okay? So, saan ba makikita yun? Dito nyo makikita yun. Dito. Yan, dyan. Okay. Ito yun. Sasalpak nyo lang. Ilalagay natin ngayon yung haligi niya. Okay. Amarga. Hawakan mo ito. Ayan. So, di pa siya. Ayusin mo. Akin na yun. Kyle! Pag-deliver. So, hindi pa ito nakakasalpak para may adjust natin siya from both. Nahihirapan ako i-adjust siya. Okay.
So, ganun lang gagawin nyo. Gagamitin nyo lang ito pang higpit. So, ayan. Ayan. So, pwede nyo gamitin pa ganun. So, pwede nyo pa ganun. Pero kasi, so, nakikita nyo, nakasta na siya. Inabit na natin ito gamit ko. Allen yata ito, hindi ko alam yung saktong name nito. But I think ganun na yun. Kyle, behave. So, yun. Mamaya papakita ko sa inyo pagbuo. Right, naikabit na natin siya. And, but di pa natin naidikit talaga to sa mismong cable niya. Kasi gagamitin natin to. Yan. Lalagay natin dito sa gilid. Okay? Yan. Okay. Tapos i-screw nyo lang para didikit na siya. Alright? So, okay na. Ikabit na natin siya. Tama mo. Ayan. Okay. So, since 6 lang siya, yung ganito niya, ilalagay ko na lang siya sa bandang gitna. Dito. Okay, doon sa gitna. Kasi, mas mahaba ito kaysa dito sa side. Yung side kasi medyo strong na to kasi shorter length lang siya. Unlike dito, magwawabble itong nasa gitna kasi medyo mahaba siya. Kaya, para maproteksyonan yung gitna, doon ko siya ilalagay. Okay, ganun. Yan. So, tapos na natin siyang i-assemble. So, bali, yung final nun, higpitan nyo yung mga screw. Okay. So, okay na siya. Tatayo na lang natin. Okay. Yeah. Medyo may kabigatan pala siya yun. Ayun. Okay. Yep. Yan. Diba? So, yun. Ayan na siya. Pwede na siyang kainan. So, sana nakatulong tong video na to. Please paki-share and like na rin. Thank you. Subscribe na rin kayo para sa iba pang video namin.